Hi guys! Good day po sa inyo. Welcome back to my channel. Kung bago ka lang po sa aking channel at hindi ka pa po nakakapag-subscribe, click nyo lang po yung subscribe button and notification bell para naman po ma-update pa po kayo sa mga susunod pa po mga videos. Today guys, meron pa akong i-share sa inyo isang apps at sana makatulong po sa inyo. Ang name po nitong apps na po ito is Karaoke Live MIDI po. Ituturo ko po sa inyo kung paano po siya gamitin. And may mga editing po siya. At kung may mga MIDI files po kayo, pwede nyo rin pong i-play yung mga MIDI nyo po dito sa apps na po ito. At sana makatulong po sa inyo. Ayan, alright. Let's go guys. Tuturo ko na po sa inyo. Ayan guys, ngayon ipapakita ko na po kung paano gamitin ang Live MIDI. Ngayon, bago po ay punta po tayo ng Play Store. I-search po natin dito yung Live MIDI. Live MIDI. Ayan. Ngayon, ayan. May makikita po kayo ditong Karaoke Live MIDI Player at saka Karaoke Live MIDI Player Demo. Ang download po natin is yung Karaoke Live MIDI Player. Dahil sa meron na po akong naka-installed na Live MIDI, kaya nakalagay po dyan installed. Pero kung kayo po yung magda-download is alam ko meron po itong bayad yung Live MIDI. Pero mga nasa 200 plus lang naman po siya. Ngayon, dahil meron na po ako, click na lang po natin at i-open. Yan. Yan, dito na siya. Actually, may sample na MIDI na po nakalagay dito pag din-download nyo siya. Pero dahil sa ako, dinelete ko na siya. Ngayon, kukuha na lang ako ng mga sample na MIDI dito sa folder ko. Click lang po itong, yan. Tapos, yan. Hanap ako. Yan. Sample lang po. Yan, itong sway. I-check lang po natin. Pwede nyo pong i-check pag automatic na gusto nyo. At pag i-add nyo po siya, pwede nyo yan i-click increase selected, sabi niya. Pero kung gusto nyo naman po na direct na siya na mag-play, ito po. I-click nyo na lang po kaagad-agad. Kagaya nito. Yan. Yan, automatic na po siya. Yan, nag-play na. Pwede natin i-stop. Ngayon po, meron po siyang nakalagay dito K, tapos BPM, yan, na mga nandito yung icon sa baba. Pag itong K naman po, ito yung pwedeng itaas yung pitch niya. Pwede rin pong minus yung pitch niya. Tapos, pag ito naman pong BPM, yung tempo po niya yan, pwede pong bagalan. Pwede po siyang bilisan. Yan. Tapos, ito po, makikita nyo po dito yung lyrics niya. Ayan. Meron din po siyang karaoke lyrics po. Then, ito naman po yung mga, may edit nyo po siyang mga instrument niya. Nandiyan po yung mga instrument na nakalagay po. Pwede nyo po siyang dagdagan, bawasan, o i-mute. Yan, try po natin tong isang MIDI to. Sway. Yan. Taasan natin. Yan. Kung gusto po natin siyang taasan, +1. Pwede po kung hanggang sa gusto natin, +2. Yan. +3. Yan. Pag bawasan naman, yan, -1. -2. Balik ko natin sa original. 0. Ito naman pong isa. Yan.
Pwede rin po nating 1, 2, 3 po yung ano niya, pinaka-original na tempo niya. Pwede po nating bilisan. 1, 2, 4 or 1, 2, 9. Ayan. O kaya bagalan. Yung original niya is 1, 2, 3. Ito na makikita din po natin yung lyrics niya. Ayan. Para ka na pong nagkakaraoke. Ayan po. Ayan. Kasi ito naman po yung editing ng mga instrument niya. Drums. Yung drums niya, kung gusto niyo pong dagdagan, long press nyo po yung drums, tsaka nyo po ayan, tsaka nyo po dagdagan, long press lang po, tapos tsaka nyo dagdagan o kaya bawasan pakabila po. Ayan, pwede rin pong i-mute. Ayan, pag i-mute po, ayan, click nyo lang po yung M pag mute. Ayan, mawawala po siya. Ayan, yan yung mga mute nya. Ganun lang po siya kadali. Tapos, ano pa yung mga ibang ito sa mga settings po. Ayan. Pag gusto po natin yung ibang klase ng lyrics po niya, yung ginamit po nating lyrics mode po niya kanina is scrolling po yun. Pag scrolling no highlight naman po, i-click natin. Ayan. Subukan natin. Ayan, wala pong lalabas na parang yung yellow na lumalabas na parang karaoke. Wala po. Diretso lang po siyang ganyan. Ayan. Kung yung isa naman po, lyrics display mode. Few lines naman po. Ayan, check natin. Ganito po siya lalabas. Hindi siya pataas. Dito lang po siya sa baba. Ayan, hindi po siya tumataas. Start natin. Ayan, ganyan po siya. Ayan. Ganyan lang po siya. Hindi siya pataas. Dito lang po siya sa baba. Ayan po. Ibang settings po niya. Pag dito na po sa lyrics background, yun yung nakalagay po doon is solid black po yun. Yung background po ng lyrics. Pag gradient naman, click natin. Tapos check natin. Ayan, ganito po yung magiging background niya. Ganyan po. Isa naman, pag pictures naman clinic natin, lalabas po is picture din po. Depende kung anong yung gusto po natin ilagay na picture. Ayan, play natin. Ayan, ganyan po siya. Lalabas picture. Ayan. Then, ano pa ba yung mga ibang settings niya? Ayan, skip silence lang. Check lang po natin yung skip silence. Kasi po, para hindi na po siya, yung mag-start na po siya kaagad sa may tunog. Para hindi po mahaba yung intro niya. Yan. Ito mga yan, naka-automatic din naman na mga yan, yung audio buffer size, master gain. Ayan, yan lang naman po yung mga ibang settings ng Karaoke Live MIDI. Kaya madali lang po siya. Ayan. Kung gusto niyo pong pag-aralan, madali lang po siya lahat. Madidiscover niyo naman po pag kayo na po yung gumagamit. And that's it. Yan lang po yung mga ibang edit nitong Karaoke Live MIDI na to. Sana po nakatulong po sa inyo. Ayan, salamat po.